day everyone, my name is Jalilem Ali from grade 12 Beams 1. We are now in hands-on number 8. For today's video, we will make a letterhead for my dream business. So, let's start. Click natin ang Adobe Photoshop. So, nandito ang aking format na ginawang letterhead. So, as you can see, gumawa na ako. Then, ang gagawin na lang natin is tuturuan ko kayo paano gumawa ng letterhead in Photoshop. So, are you ready guys? So, let's start. First is, click natin ang File. Then, click natin ang New. Ayan. So, ang width natin is 8.5, height natin is 11, and the resolution natin is 300 para malinaw yung pictures. So, okay natin siya guys. Then, charan! So, ayan ang ating format sa letterhead. So, ang gagawin natin is mag-create tayo ng design. So, meron ditong rectangle tool. So, lalagay tayo ng border. Charan! So, ayan ang ating border. Copy natin siya. Then, ganun din ang gagawin natin sa kabila. Maglalagay rin tayo ng border dito. Kung naglagay kayo doon, maglalagay rin tayo dito. So, tsaran. So, ayan ang ating border. So, mag-insert tayo ng picture. Picture insert. Open. Then, proceed tayo sa download. Again natin open, download, then click natin to. Charan! So ayan ang ating design. So gagawin natin letterhead. So maliit siya, gagawin natin Ctrl T, resize natin siya para lumaki. Charan! So, napakaganda ng design. So, ganito din gawin natin, guys. Para naman sa kabila. Control P. Actually, pwede mo rin siya i-copy-paste. Pero sa ginawa ko is, sinaglolo ko yung ano ko is naglalag din. So, baka mag-iba siya. Pero actually, pwede siyang i-copy-paste na lang. I-180 natin siya dahil ayun yung straight angle. Dahil ang straight is 180 degree. So decimal to. Then next is ayan na ang ating background. So gagawin na natin is i-copy natin kung ano yung nakalagay dito. So for the address, copy lang natin siya guys. Copy lang natin siya guys. Delete natin to. Nag-create siya ng new layer. So ang gagawin natin, kakopy lang natin siya guys. Ayan naman, again nag-create siya ng new layer rather. Pwede hindi nasasama si 33. Ika-copy natin siya, then proceed dito. Ay, hindi pa pala natin na-click. Ayan. So, ganun din gawin natin siya guys sa kabila. Number, letter, then nag-create na naman siya ng another layer. Yun ang mahirap sa Photoshop, pero kakayanin pa rin guys. Copy natin siya guys. Then, paste natin. Bago muna yan, create muna tayo na. Charan! Nakikita nyo yun guys. Ito yung ating bali, i-ano lang natin siya. I-move lang natin siya para namang pumantay.
So, after natin gawin yan guys, insert natin ang logo. Ang ating ginawang logo. Charan! Charan! So, ayan ang ating logo. Ayan, lakayin natin para pag-iwa. Joke lang. The next is, i-copy paste natin itong Dear Travis Cornell. Bakit Travis Cornell? Ayan yung pangalan ng pusa namin. May apelyido na rin siya. Copy natin siya guys. Then, dito, Control V lang natin. Ayan. Tapos, ang content ay i-copy paste natin. Nandito siya sa Word. Pwede rin dun sa Photoshop, pero mas gusto ko explore natin yung sa Word. Ayan. So, ito yung sa Word. Copy paste lang natin siya guys. Then after that, proceed tayo sa Photoshop. Ito ang ating Photoshop. Medyo naglalag na siya guys, pero never mind. Kaya yan. Then ulit dito V. I'm sorry, dito pala dapat is Control V. So picture pala siya, hindi siya yung sa text. So ayan, ano lang natin siya guys, enlarge lang natin. Charan! So ayan na ng ating letterhead. So we are done. So that's all for the video for today. Don't forget to subscribe, comment, and click the button bell para updated kayo sa mga video ko. Goodbye guys, have a nice day.